Ayan, nadaming isno mga my friend. Itaas mo para makita nila dito. Look at that pile. Kasi yung ano, sakyan. Nakikita dito? Yeah, and they can see our license plate. I'm just... When you're editing this, can you take out the license plate thingy or blur it? Oh, ilang minutes na yan? 3 hours. 3, 2. Okay. Oh, I lose it. Ayan, tapos na. That means hi. If I see you playing in it, Grabe. Ayan. Lock. Let's head over to Mama. Come up here. Now let's head to her baby. Come up here. She's doing work too. Let's get a closer look, guys. Well, she does not want to get shown. Hello to the world! Hello. Kami dito, words. World. Aww. Aray ko. Ang dulas na ano ko. Ay, snow pants doon. Hindi mo pa ano. Ando sa gilid ako ba? Come on!
last na yata, bebe. It's the ladder, Celine. Dula sila isna, mga my friend. Dagang kay isna. Grabe kadaghan kay isno mga my friend ah. Lubong na. Hello, I'm sleeping. We need some stuff to patch up these damages. We need more snow. I got one perfect. More snow. Nakanganga. Kinakain yung isno. Asira. Oy, wag dyan madumi. Katakot yung snowman mo. Parang baby snowman. Takot. Oink. Oh no, his eye. Oh no. Oh, ka-cute sa snowman. Kahadlok. Okay. Okay, so This is the side to come down. This is the side to come up. Here, mister. hello to the world. Ayan. Nandito kami sa labas mga my friends. Tapos na kami mag-shovel. Ayan, at ngayon ay maglalaro na kami. Tara, magdula, miog. Isno, dire. Kadaghan kayo isna, ayan, oh. Daghan kayong isno. This could be our other castle. Ay. Sorry, this is our castle. Excuse me, this is our castle. Okay, ginawa ko yung buhok ko. Okay, hindi ko makatindog. Hello to the world. Ayan, dagan kayong isno mga my friend. Ayan, magdula midri sa akong anak. Ayan. Mag-swim midri. Nice castle. Ay, mga dagan kayong isna. Salami mo. Swim. Uy, koy. Hindi ko madala. Natakot ka na, bebe? Ha? Swim na! Dagan kay aray ko. Ay, ako, Diyos ko. Dagan kay isno nga, my friend. Ano na siya, hantod gabiin eh, hantod karon. Ayan, dagan kay isno. Grabe. Bulo. Ay! Wherever do you play? I have a Oh, nalubong na may mga my friend, oh. Bumalik sa pagkabata, tinan mo yung aking buhok ay dami na isno, naninigas na. Nakadaming isno. Oh Lord Jesus Christ. Yung may gloves ko. Hindi ako nag-gloves na makapal. Ayan. Tunog kayo eh.
ano, pang labas talaga yun. Diyos. Libreng aircon mga my friend, libreng aircon. Sarap maglaro pala. Ang sarap maglaro ng snow. Bumalik sa pagkabata. Bumalik sa pagkabata. Ay, sarap ang lamig. Sarap. Magalo-halo ako mamaya, mga my friend. Magalo-halo ako mamaya. Ang sarap ng snow. Kaya kuha nga kami pa. Ayan, isla. Don't go here, Mama. Don't go here. Ang sarap. Oh, magalo-halo ako mamaya. Masarap, magalo-halo. Magalo-halo, halo-halo. Don't go here, sir. No, this is my castle. No. This is my castle, I said. Haglok ako bata ka, nag-swimming ko doon mga my friend. Swimming! Ayan! Bye-bye mga my friend! Bye-bye! Anak ko mga my friend, nakatulog siya. Agoy, sa sobrang pagod mga my friend, nakatulog yung anak ko. Ayan. Tulog na tulog yung anak ko. Uy, gising! Ayan. Gising! What? School pa ay! Go now. Yeah! Tara na! School na, mag-umpisa na school. School call. Can I? Say bye to the world!